guys! Welcome back to my channel. So this is AJ Tacus. For today's recipe ay magluluto tayo ng mince chicken. Okay, so ito yung mga kakailanganin nating sangkap. So meron tayong mince chicken here. I'm using only 200 grams. Ayan, nilagyan ko na siya ng oyster sauce, sesame oil, pepper, and salt. Ayan, so marinate ko lang siya ng half an hour. Meron tayo ditong diced carrots, potato, long bean, white onions, garlic, and spring onions. And we have here some ginger as well. Ginger and black pepper and salt. Ayan. So, gagamit din tayo ng mantika, of course. So, maglagay ako ng 2 tablespoons of olive oil. Then, yung garlic natin, isote lang natin ang ating garlic. Ayan, hanggang magiging brown siya. Next, our ginger. So, ayan, igisa lang natin ito. And our onions. Ayan guys, napakasimple at madali lang lutuin ito. Lalo na pag nagmamadali kayo at wala kayong maisip kung anong lulutuin nyo for dinner or for baon ng mga bata. This is very easy, a simple recipe. So ayan, i-fry lang natin yung what we call that, onion natin hanggang sa translucent siya. And after that, pwede na nating ilagay ang ating mince chicken. Ayan, ito na yung na-marinate natin kanina ng oyster sauce, sesame oil, salt and pepper. Ayan. So, lutuin lang natin ng maybe about 5 minutes bago natin ilagay yung mga iba pa nating mga sangkap. Ayan, pwede nang ilagay ang carrots. Ayan, at saka yung potato natin. So, igisa lang natin ito hanggang maluto ang ating potatoes. Dice lang siya, kaya mabilis lang itong maluto. Ayan, igisa natin for a meantime for about 2 minutes bago natin lagyan ng water. Yes, gagamit din tayo ng half cup of water for this para maluto ang ating potato. Ayan. So guys, you can use also the green peas if you want. So ayan na guys. Lagay na natin ang ating soya sauce. Ayan. At saka yung pepper natin and so a bit of salt. At saka haluin lang natin ito ng mabuti. Ayan. Okay, so it looks na pwede na nating ilagay ang ating liquid or ating water. You can use also chicken broth if you have. Okay? So, ang gamit ko ngayon is just the water. Lagyan ko na siya ng half cup of water para lang maluto ang ating potato and carrots. So, ayan guys. Lutuin natin ito hanggang maluto yung carrots natin at saka yung ating patatas. Ayan guys, so ilagay na natin ang cover. I-cover muna natin siya hanggang sa maluto ang ating patata. So, ito na guys, must be uncovered na siya para, tawag doon, ma-dry ng konti.
kasi may liquid pa siya. So and guys, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy muli kayo at huwag kayong magsawang panoorin ang mga videos ko. At salamat talaga sa suporta ninyo, and please do subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakasubscribe, and give me a thumbs up, comments, share, pwede kayong mag-suggest or anything. And don't forget the tiny bell button para ma-notify ka sa mga susunod ko pang mga i-upload. So thanks again guys. Thank you so much for watching. Bye for now. See you again in my next vlog. Bye. Bye-bye.